na pinrate yung dulo. Pinrate yung dulo. May nakapasan tayo na yung mga salikim, natutulog sila. Pero hindi yun ang tanong ko eh. Hindi yun ang tanong ko eh. Ang tanong ko, kinrate ba ang pagtulog? Oo, oh, bahagi ng buhay ng tao, matulog, pagpagod. Hindi na itong gabi eh. Oh, sige. So you, that's your decision? I would say yes, kasi may create yung laylay. Buker, saka laylay. Gabi yun. Gabi. It talks about gabi and liwanag. Diba? Ang gabi naman, designed para matulog. Hindi naman sinasabi tulog eh. Sinabi lang yung light and dark. Ang tanong ko, na-create ba ang tulog? Yeah? Yung time ni Adam, siguro, hindi natutulog yun. Pero yung kinain niya yung good and evil, doon na, inaantok na yung tao. Sa Tacloban pa rin. Ano na? Paano? Baka naman, baka sabihin mo na naman na Tacloban. Nasa Tacloban siya. Ito nasa Bicol. Malapit-lapit. Walang namang sinabi ako. As part of human behavior, ang tulog ba mayroon bang prescribed na manner ang tulog? Para maging consider ka na sadigin. Sadig. Kasama rin sa creation yon. Okay? Hindi na lang binigit. Dahil eventually ito, kailangan ng tao ng pahinga. Pahinga. Ito. Kahit hindi ka matulog, umiga ka lang. Nare-rest ka naman. We're already resting. Kahit hindi, ipikit mo lang yung mata mo, pero gising ka. Conscious ka pa rin. Yes. Kaya lang, hindi na sinabi na I created sleep. Wala. Wala naman ganun. And I created awake. Wala yun. So, hindi mitzvot ang matulog? Pero nung pinates yun. Wala. Hindi mitzvot, bro. Pero kailangan mo rin matulog. Pag bumigay na yung katawan mo, alam mo ba pagsak yung mata mo, bro? Wala kang magagawa. Pero siguro ang tanong dyan, nung pre-create si Adam, ano siya, dilat o gising o tulog? Hindi mo pwede sabihin tulog eh. Kasi tulog, consciousness yun eh. Consciousness yun eh, di ba? Or awareness, di ba? Wala kang consciousness, wala kang awareness, tulog. But it doesn't mean na wala kang awareness, wala kang consciousness. Meron. Pero tulog ka lang. Pero yung kay Adam naman, wala pang consciousness yun. Wala pang awareness. Wala pa. Basta, nakapikit lang yun. Nakapikit. Gano'n. Tsaka hinipan. Yung nostrils. Nung hinipan, not yung spirit. Yung tinatawag. Arwak. Kaya nabuhay. Kaya nagkaroon ng life. Pagsalita na. Yun, salita na, nakinig, nakaamoy, nakalasa. Ito. So, pero ang kita mo sa Talmud, bro. Kailangan mag-aral mag-study raw ng Torah sa gabi, midnight. Sa gabi. Ating gabi. Kasi ang sikina bumababa. Midnight eh. Yun ang ano, yun ang mitzvot. Mitzvot yun eh. 12 midnight. Eh paano yung natulog ka kunwari, hindi, bumibay ka na, alas 9 ng gabi. Hindi ka na nagising. Nagising ka, alas 3 na. Pwede wala na. Ang misbot mo, wala na. Nilampasan mo na alas 12. 12 midnight. Bakit 12 midnight? Samantalang ibang mundo, hindi naman araw, diba? Gabi. Dito, liwanag. Oh. Pero 12 midnight. Anong kaibahan nun? 12 midnight dito. At pag-ikot nun, 12 midnight dito. 12 noon.
12 midnight dito, 12 noon dito. Pero sabi sa Talmud, kailangan mag-aral na 12 midnight. Midnight. So, ibig lang sabihin nun, kung saan pumatak yung 12 midnight, kunyari, nasa Israel ka kumari, 12 midnight, gigising ka talaga. Make yourself awake before 12 midnight. Kung saan yung country na meron 12 midnight, doon ka mag-aaral. Huwag 12 noon. Diba? Bakit 12 midnight? Diba doon daw yung may pinakamalakas yung Sikina? Ha? Sikina? Oo. Pinakamalakas pag 12 midnight? Pinakamalakas? Bakit? Kailangan ba ng lakas ni Sikina? Nasa Pampanga ka na bro. Malapit-lapit na, Pampanga na. Pampanga na, Pampanga. Kailangan ba ng lakas? No need. Hindi kailangan panggitin yun. Sa 12 midnight, saan tumapat yun? Doon siya nagpamanifest. Saan yung 12 midnight? Midnight. Ngayon, yung midnight na yun, yung Shekinah na yun, pag nag-aral ka, at that time, hindi mo alam, yung sublime light, bumababa sa iyo yun. Pag nagtuturo ka, 12 midnight, bumababa sa iyo. At pag bumababa sa iyo yun, at meron kang asawa, anak, wala kang anak, pag nagkaanak ka, bro, yung anak mo matalino, ganda, attractive, pogi, maganda. Subukan ko. Desirable. Subukan nga natin. Ganun, bro. may nabasa kasi ako sa komentary ng mga Midrashim, na yung ano daw, dalawang babae daw sa Torah na naka-veil, ng anak ng kambal, si Tamar at saka si Rebecca. Dalawang babae? Oo, lagi naka-veil. Pag naka-veil sila, nanganak sila ng, eventually nanganak sila ng kambal. Si Tamar, nakanak kay Perez, saka si Zerah, saka si Rebecca, kay Jacob, at saka isa. 12 midnight? Hindi, walang sila ni 12 midnight. Naka-veil lang. Maghapon ano, naka-veil. Sa Talmuds kasi, sa Talmuds, magandang gumanong 12 midnight. Besides nung Torah study, ah, maganda siguro, lalo na kung magkayang dalawa. Kayang dalawa, ng Torah. Torah study. Torah study. Tapos na ganun kayo. Tapos Shabbat. Pwede bang mag... Anong Shabbat? Shabbat nga eh. Shabbat nga ano yun ako. Pinakamaganda nga yung Shabbat eh. Ha? Ito? Pinakamaganda yung Shabbat. On Shabbat ka gagawin. Bakit? Diba si David na Shabbat? Hindi ba ito work yan? Diba, hindi ba pwede makonsider na work? Trabaho? Not work. Kasi siyempre, magpapago. Ang Shabbat kasi, creation yan eh. Alam mo ba yan? Hindi, ang point ko lang ganito. On Shabbat, you're supposed to rest. No. Diba, magpapapahinga ka? Hindi ka naman kapagpahinga. Diba sabi mo kayo naman? Literal mo. Hindi naman literal yun eh. Ay, ganun ba? No, do not literal that. Hindi ganun yun. Ang Shabbat is creation. Yung sinasabing work dyan, yung sinasabing work, yung mga hard labor work, set aside. Hindi yung... Kikita ka ng pera. Yung work, kikita ka. Ganon. Hindi ka naman kikita doon sa ganon eh. Itawag na aboda. Oo. Creation yan. Yun, para nasa. Yung... Para nasa. Hindi naman para nasa yun eh. Para nasa means... Oo. Trabaho. Kikita ka. Yung para nasa yun. Hindi naman para nasa yung mag-ano kayo ng mag-asawa. Actually nga, pati yung sinasabing... Do not lie. Ang daming nagsasabi ngayon ng rabbi na mali yun. Bawal mag-switch ng light? Oo, mali yun. So allowed lang? Ang tinutukoy lang tao talaga, kung talagang babasahin mo lahat, lahat. Doon mo makikita. Pag nabasa mo lahat, ang Talmud, ang sinasabi, yung... Kindle no fire? Sa pagluto lang yun. Siya nakakapagod. Oo. Pagluto, huwag kang magsisindi. Pero yung kuryente, ilaw. So pwede kayo mag-drive? Pwede mag-drive on Shabbat? Iba yung drive, iba naman yun.
Ito naman yan. Ito yung pinag-usapin kuryente. Kasi yung pag-drive, essentially, mayroon namang ano, light, may fire din yun eh. Yun nga eh, pati yun. Later on sa kalaunan, bro, magiging, ano na yan, magiging, ano tawag doon? Allowed na, allowed. Oo, yung mid-term doon eh, yung, ano na, yung irrelevant. May co-share switch na nga, di ba? Kasi nagbabago na eh, di ba? Biro mo, pag tinuloy mo yan, pag tinuloy ngayon yan, yung batas na yan, bro, hanggang sa time, hindi ka na makakilos. Isipin mo na lang ito, ha? Nandun ako. Ako mismo, naka-experience, marami lang marami experience na ganyan talaga sa Israel. Eh. Yung isipan namin ito, iba-iba eh. Marami kami doon. Siguro mga anim o pito na isipa. Iba-iba. Yung isang isipa, kilala na ako nun. Filipino na kumakanta ng Yiddish. Yiddish. Ni SAA mo, Yiddish yun. Kanta na yan. Kaya, wow, this Filipino guy there. Singing Yiddish. Mika. Filipino Yiddish. Really? Hindi mo paniwala. Nakilala nila ako. Wow, okay. Good sila. Why do you want to convert sa akin? Sabi ko, because you are the closest to myself. Huh? Really? How did you know that? Natawaan sila. You're not a convert. How do you know this? Kasi one time na wala ka na. Hindi nabuksan yung kuryente? Yung ano nila, yung tawag doon? Yung switch? Ha? Yung plug ka? Ano tawag doon? Yung breaker. Breaker. Oh, circuit breaker. Pa, bumaba. Hindi nabuksan? Hindi nabuksan. Before siya ba? Walang ilaw. Pagdating ko. Yung whole night. Mika. Mika. Okay. Munti ka mo. Pagdating ko, dilim. Ang dami nila ron, siguro tatlong na mesa yung mahaba, puno-puno, nag-aantay, walang ilaw, sabi na, makakatawa na naman tumato. Okay, feels of the lighter, the breaker, pinas mo naman pa, pah, umilo, palakpakan, thank you, Mika! Okay, yan ang sinasabi ko, hindi makapagpuso ng kanilang mga mitzvot dahil lang doon sa ganyan. Pwede bro. Kung wala ako, what's gonna happen? Anong mangyayari sa kanila? Buong gabi, nakatong na nga sila nun. Mali eh, no? Kaya yung sinasabi ng ibang mga rabay, hindi, malalangon sa Rambam, sabi niya. Yung ganyang mitzvot, doon lang yun sa pagluto. Kung magluluto ka, Biyernes, barong maggabi. Before 6, magluto ka na. Biyernes na umaga. Pero pagdating sa mga ganyan, ilaw-ilaw na ngayon. Na, bakit kandila noon? Kandila talaga ba? Oh, kasi hindi yan mga Friday pa lang. Sindihan na yung kandila. Before Shabbat. Bakit preferably Shabbat ang magandang time ng intercourse? 12 midnight. Yung nga, kasi yung sikina, nagmamanifest. Alam mo yung manifest? Alam mo? Bakit Shabbat pa? Kinidikit ko pa kaya siya. Creation! Shabbat is creation! Hindi pa alam yan. Alam mo ba yan? Shabbat. Yung Shabbat mismo, yung Shabbat rest, is creation bro. Nag-rest siya on Shabbat 7, on creation. So, ididikit mo para kayo siya minamit? The whole creation from light, water, earth, vegetation, yeah. Luminaries, animals, fishes and sea monsters, animals and human intellect and knowledge, kayo, kapanin, erilim, kasmalim, serapim, malakim, elohim, bnei elohim, kerubim, ishim, lahat yung creation. Shabbat is also creation. So now, during the rest, 7 days, Shekinah goes down on Shabbat. Tapos gagalaw ka sa asawa mo, Shabbat.
Eh, pag yun alam mo nun sa asawa mo yung sperm mo ito, grabe. Grabe. Pero hindi alam ng asawa mo. Ang pinaka-debes. Alam. Alam mo nun, on Shabbat, because it's creation. You are creating. You are creating. Yung banat mo dyan, sinisimbolize mo si kung ano mo ba, aski na, sana kaya mo si Separbe. Bago gumanon, Shema, Israel, Adonai, Elohim. Kasi when you lie down, you know, kasama yung sa ano, when you lie down. Eh, kasama na sa lie down yung ano, di ba? Nagsisima ba? Hindi lang naman paghiga yun. Eh. Tapos, ito pa matindi. Pag gumanon ka, di tapos na si mama, di ayari ka na. Huwag mong tatanggalin yung pantalon mo. Bakit? Hindi mo pwedeng expose yung sarili mo eh. Masama na expose. Merong ayunara, literara, everything can happen. Just sa skin, bare. Do not bare yourself. Sabi sa Talmud. When you do an marital intimacy, do not bear yourself. Ibig sabihin, konti lang. Baba mo lang ng konti. Yari. At pagkatapos, kailangan withdraw agad. Hindi ka pwedeng manatili doon. No? Yung yan, napawag. Nakapatong ka pa rin. Yari ka doon. Bakit? Parang ang hayop. Oo, parang ang hayop doon. Kailangan pa. Modesty. Modest ka, bro. Modesty yan. And then, go back to human nature. Ito ang static naman. Yeah. Pasama pa rin sa holiness. Kasi holiness yun. Holiness. Sawa mo yun eh. Holy of holies nga yung ginagawa niyo, di ba? Huwag na huwag ka mong papakita. Siya rin mong papakita ng kumbay. Hindi, hindi sa bat. Yung ibang rabay, alam mo, talagang super. Super stringent ah. Yung super ah, binibara. Bro, magbibihis yun. Magbibihis ha. Pupunta yun sa kama. Kumot. Kukumot muna. Tsaka mag-uubad. Pupunta yun ba ito? Ganun magbibihis yun. Modest talaga no. Mas yung stringent. Hindi mo naman kaya yun ni Pato. Grabe no. Pwede naman gawin natin yun para sa lasay kape. Kalbi ko meron. Bakit hindi? Kung ikalulugod niya siya. Modesty kasi. Modesty. Holiness. Diba? Gusto ko talagang ma-develop, ma-improve yung human behavior. Kasama yun. That's the right thing. Tama yun. Ako, agree ako doon. Diba? Okay, parang pala yun. Yan ang wala sa